Si Helen Gamboa ang nakababatang kapatid ng ina ng megastar na si Elaine Cuneta. Lumaking malapit si Sharon Cuneta sa kanyang mama Helen. Ngunit ilang beses din nasubukan ang kanilang relasyon dahil sa mga bagay na magkasalungat ang kanilang paniniwala, gaya ng sa politika. Ating alamin ang kwento ng pagmamahalan ng magtiya na sina Helen at Sharon sa videong ito. The Philippine Showbiz List presents Sharon Cuneta and Helen Gamboa, Aunt and Niece Relationship Story. The panganay of the family. Ate, kung ibibigay mo lang sa akin si Sharon, hindi na ako mag-aasawa. Ito ang inamin ni Helen sa isang panayam kung saan paulit-ulit niya raw na pinapakiusap noon sa kanyang ate na sa kanya si Sharon. Ayon pa kay Helen, mula nang ipinanganak si Sharon ay minahal na niya ito kaya nasabi niya raw na wala siyang balak na mag-asawa noon kung ibibigay sa kanya ito sapagkat ang tanging nais niya lang umano ay maalagaan at mahalin ito. Ito rin ang dahilan kung bakit kilalang kilala na niya ang ugali ng pamangkin. Nag-asawa man at nagkaroon ng pamilya si Helen ay hindi nawala sa piling niya si Sharon. Katunayan, siya ang itinuturing na panganay na anak nila ng kanyang mister na si Tito Soto, kung saan mami at daddy ang tawag nito sa kanila. Helen being a mother to Sharon. Hindi man si Helen ang tunay na ina, ay daig pa sa isang magulang ang naging turing niya sa pamangkin. Naroon siya sa bawat yugto ng buhay nito mula na pinagbubuntis pa lamang hanggang sa maisilang at maging sa unang hakbang nito sa paglalakad. Naroon rin siya sa mga panahong natuto itong umibig at masaktan. Hindi kinailan ni Helen na sa simula ng masilayan si Sharon ay labis ang kasiyahang naramdaman at itinatak sa kanyang puso't isipan na anak niya ito. Katunayan, sa edad na 3 taong gulang ay kasakasama na niya si Sharon sa kanyang mga tapings at television shows. At isa nga sa unang proper TV appearance nito ay sa Ike Lozada Show para sa Bulilit Portion kung saan ay ginaya ni Sharon ang mga awitin ng kanyang mama Helen. Sa pagsisimulang ito ni Sharon sa mundo ng showbiz ay nariyan sa kanyang tabi ang kanyang tiyahin na ginagabayan siya at walang sawang nakasuporta sa kanya. Bukod pa rito ay nagkasama rin silang mag-host sa isang TV variety show na CUTE o Call Us 2 for Entertainment nung 13 years old pa lamang si Sharon at hindi maitatanggi ang koneksyon nila hindi lang bilang mag-tiyahin kundi parang tunay na mag-ina. Sharon Politics Divide Families. Matatanda ang noong 2010 na napabalita na sumama umano ang loob ni Sharon nang hindi suportahan ng kanyang tiyuhin na si Tito Soto ang kandidatura ng kanyang mister na si Kiko Pangilinan para maging Senate President. Matapos nito ay wala nang narinig ang publiko tungkol sa tampuhang ito. Ngunit noong March 11, 2012, nagulat ang marami na magbigay si Sharon nang pahayag na naging senyales na hindi pa naresolba ang sigalot sa kanyang panayam sa isang pahayagan. Dito nagbigay siya ng opinyon tungkol sa politika sa bansa. Isa sa mga nabanggit niya ay ang kakayahan ng politika na sirain ang mga pamilya. Nang tanungin si Sharon kung ang alita na kanyang tiyuhin at ang mister ang kanyang pinatutungkulan, sinabi niyang, "Yes, politics does divide families. Like when my uncle says something bad about Kiko, you don't understand why." Nabigyan lalo ng kulay ang maikling pahayag ni Sharon na si Helen naman ang magbigay ng panayam sa parehong pahayagan. Sinabi ni Helen na nagulat siya sa mga sinabi ng pamangkin. Naluluha pa umano si Helen habang nagbibigay ng sariling pahayag. Kwento ni Helen, kaya raw hindi sinusuportahan ni Tito si Kiko ay dahil may utang na loob siya sa mga tumulong sa kanyang kampanya sa pagkasenador noong 2010 elections. Ayon pa kay Helen, maayos namang naipaliwalag ni Tito ang kanyang posisyon kay Sharon kaya alam niyang nagkaayos na sila ng pamangkin. Aminado si Helen na sumama ang loob niya kay Sharon pero hindi big sabihin nito na hindi na niya ito mahal. Hindi rin niya mapigil ang banggitin na masyado nang matayog ang pamangkin at hindi na niya ito maabot. I am only a human being. Ito ang sinabi ni Sharon na hindi maiwasang maglabas ng saloobin matapos ang binitawang salita na kanyang mama Helen tungkol sa kanya. Dito binabulaanan niya ang sinabi nitong nakikipagmataasan siya at lumaki na ang kanyang ulo. Aminado si Sharon na nasaktan siya sa sinabing ito ni Helen sapagkat ito ang kanyang itinuturing na ina at kasama niya ito sa paglaki. Pero hindi rin niya ikinaila na namimiss na niya ang pamilyang Soto lalo na ang kanyang mama Helen. The Reconciliation. Mama, bati na tayo. Mama, huwag ka nang magtampo, huwag ka nang magalit.
Matapos ang mahigit na 2 taong hindi pag-uusap at pagkikita, ay nagkaayos sa wakas na Helen at Sharon sa pamamagitan ng text message na pinadala ni Sharon sa kanyang mama Helen. Sa isang panayam noong May 2012, mangiyak-iyak na sinabi ni Helen na sa kabila ng lahat na nangyari sa kanila ng pamangkin, ay hindi niya makuhang magalit rito, pero aminado siyang nasaktan, nagtampo at sumama ang loob rito. Dagdag pa niya na hanggang mamatay at kahit anumang mangyayari ay hindi magbabago ang pagmamahal niya kay Sharon at mananatili itong kanyang anak. Kwento pa ni Helen na lagi raw siyang umiiyak sa tuwing naiisip ang tampuhan nila ni Sharon. Akala raw niya dahil sa nangyari ay tuluyan ang mawawala sa kanya ito. Hindi naman ikinaila ni Helen na kilalang kilala siya ni Sharon at alam umano nito ang paraan upang maalis ang sama na kanyang loob. Sa naunang pahayag, sinabi ni Sharon na humingi na siya ng tawad sa kanyang tiyahin sa mga nasabi nito laban sa kanya na dala lamang ng sama na kanyang loob na labis niyang pinagsisihan. Helen, itinago ang mga sulat ni Gabby para kay Sharon. Sa Instagram post naman ni Sharon noong 2018, ibinahagi niya isang video kung saan makikitang umiiyak ang kanyang mama Helen. Ayon sa Megastar, nag-alala pa sila nung una kung bakit bigla na lamang ito napaluha. Dagdag pa niya na hindi daw mapigil ang magiging emosyonal nito at maiyak nang mapanood silang muling magkasama ng kanyang dating mister na si Gabby Concepcion sa isang fast food TV commercial. Kasabay ng pagbabahagi ng video ay binunyag ni Sharon sa publiko ang malaking papel na kanyang mama Helen sa pagmamahalan nila ni Gabby, kung saan ito ang kanyang naging takbuhan at nag-comfort sa kanya. Ayon kay Sharon na itinago pala sa kanya ni Helen ang mga sulat na pinapadala noon ni Gabby para sa kanya nang pansamantala siyang manirahan sa pamamahay nito. Pagbabaligtanaw pa ni Sharon, 16 years old lamang siya noon at ito daw yung mga panahong unang beses silang mag-break ni Gabby. Hindi daw niya alam na ilang beses na dinadalaw siya noon ng aktor, pero hindi ito pinapasok na kanyang mama Helen at hindi rin ito sinabi sa kanya na may ganun palang kaganapan. Alam naman o mano niyang ginawa ito ng kanyang mama Helen upang protektahan siya at mabawasan ang sakit na kanyang nararamdaman. Dito natatawang sinabi ni Sharon na nalaman lang daw niya ang lahat ng pangyayaring yon nung nagkahiwalay na sila ni Gabby at may anak na. Still treats like a baby. From the day you were born hanggang ngayon, anak, hindi magbabago yung pagtingin ko sa'yo. Ito ang minsang naging pahayag ni Helen tungkol sa pagmamahal niya kay Sharon. At kitang-kita naman kung gaano ka-espesyal ang turingan nila sa isa't isa. Sa isang Instagram post ni Sharon, ay masaya niyang ibinahagi ang larawan kung saan ay dinalaw niya ang kanyang tiyahin at mga pinsan nito na tunay na kapatid ang turingan sa bawat isa. Siya nga raw ang ate ng pamilya. Sa kanyang mensahe ay sinabi ng megastar na sa lumipas na ilang dekada at kahit na nagkaedad na at mayroon ng sariling asawa at anak, ay baby pa rin ang turing sa kanya na kanyang mama Helen, kung saan makikita sa larawan na nilagyan pa raw siya nito ng bib habang kumakain. Dagdag pa niya na ito raw ang isa sa na-miss niya, ang maalagaan ulit ng parang anak tulad nung bata pa siya at hindi to kailanman nakalimutang iparamdam sa kanya na kanyang mama Helen. The Sharon Soto Family Rift. Muli na subukan ang relasyon ni na Sharon at Helen at gaya ng naunang pinagmulan nila ng away noon, ito ay may kinalaman muli sa usaping politika. Sa Instagram post si Sharon noong October 2021, sinabi niya na masakit na kailangan niyang mamili sa pagitan ng mister at tsuhin na pareho niyang minamahal ng lubos na magkatunggali sa eleksyon. Inamin ni Sharon na lumikha ng sugat ang usaping ito sa kanila ng kanyang mga kamag-anak at ang tanging hiling niya ay maghilom ito sa tamang panahon. Dahil dito si Sharon Soto ay una nang nilabas ng saloobin sa isyu ng labanan sa pagitan ng Tito at Kiko. Dito inamin niya na nasaktan at disappoint siya sa tila hindi inaasahang desisyon ni Kiko na kumandidato sa pagka-vice presidente. Pakiramdam raw niya ay para bang walang value ang kanyang mga magulang, lalo pa at itinuturing ang kanyang ate Sharon na tunay na anak ng mga ito. Sa huli, tanging dasal ni Sharon na maayos ang lahat ang kung anumang hindi magandang inaidulot na naturang eleksyon. Noong January 2022 ay lalong lumaki ang pagdududa na may hindi pagkakaunawaan sina Sharon at ang pamilya Soto nang ipost niya sa Instagram ang throwback photo niya kasama kanyang tiyahin at na mayapang ina. Sinulatan pa niya ito ng caption na "My Mama Helen and my Mommy, my two mamas." Dinag niya pa sa nasabing larawan na kanyang mga pinsan at ang mag-asawang Tito at Helen. Pero napansin ng mga netizens na ni isa sa mga tinag nitong kapamilya ay wala man lang daw nag-react o nagkomento, patuloy na naapektuhan ang relasyon niya sa pamilya dahil sa politika.
Samantala, sa isang campaign rally noong May 7, 2022, nagsalita si Sharon sa pangangampa niya ng political team ng asawa. At dito ay hindi mapigilang pumatak ang kanyang luha na magbigay ito ng mensahe kay Tito Soto at sa kanyang mama Helen. Ipinarating ni Sharon ang kanyang pagmamahal sa kanyang itinuturing na pangalawang ama dahil anya, nagkita raw sila nito at nagkayakapan. Bukod pa rito ay nagpaabot din siya ng pagmamahal at pagkasabik sa kanyang mama Helen na alam niyang naiintindihan nito ang kanyang mga desisyon. Sa kabila ng mga naglalabasang kontrobersya tungkol sa kanilang pamilya, ay mas pinili ni Helen na manahimik na siya nagpapakita lamang ng respeto sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba ng pananaw. Sharon reconciled with Mama Helen and family. Makalipas ang ilang buwan ng hindi pag-uusap ay nagkabating na sila Sharon at Helen pati ang pamilya nito isang buwan matapos ang eleksyon kung saan ay parehong di pinalad na manalo sila Tito Soto at Kiko Pangilinan sa pagka-vice presidente. Sa Instagram post ng Megastar noong June 11, 2022 ay nagbahagi siya ng mga larawan kung saan makikitang kasama ang pamilyang Soto. Sa isang larawan ay mahigpit na nakayakap si Sharon kay Tito na animo ay parang bata na na-miss ang ama. Sa panglarawan ay mababakas ang labis na kasiyahan sa mukha ni na Sharon at Helen habang magkayakap na halatang miss na miss ang isa't isa. Simple lamang ang captions ni Sharon pero sapat na ito para ipahiwatig na nagkasundo na siya at ang pamilyang Soto ngayon tapos na ang eleksyon. Mama, caption niya sa larawan nila ni Helen at Daddy naman ang caption niya sa picture nila ni Senator Tito Soto. Nag-post rin siya ng larawan kasama mga pinsan niyang sina Apples, Lala at Shara na may caption na My Sisters and Me. Tonight, labis naman ang saya ng mga netizens at taga-suporta ni Sharon na makita ang mga larawan na sa wakas ay nanumbalik na ang maganda nilang samahan at hindi nila hinayaang tapusin lamang ito ng mga isyong politikal. I-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!